Hello mga katok! Ayan, welcome to my channel and welcome to our new vlog. This is my sister, Jetty. So, anong meron ngayon? Birthday ni Jennela, ang aking panganay, ang number 1 baby ko. Ayan, ang aking first pamangkin birthday ngayon. So, samahan nyo kami kasi ang team ng Minalalaglag, ang team ng birthday niya ngayon is BTS! Tananan yarn. So, ayan, patikim lang and isasama namin kayo sa pagpe-prepare namin. So, thank you and come on! So, guys, ito, nag-print kami nung team, kasi BTS nga ang team natin ngayon. So, nag-print kami nung mga ilalagay. And, itong baby amber namin. Ayan. So, ito yung mga pinrint namin. Bongga lang. Oh, diba? Sa gitna pa. Ayan. Ito yung ilalagay sa balloons. Ayan, sa balloons. And ito is yung mga ilalagay lang sa mga gilid-gilid. Yung chibi na picture ng BTS. Tapos, ito yung sa cupcakes naman. Ayan. So, cupcakes. Ayan. And ito yung sa mga design lang sa gilid ng cake. And, ayan, ito yung sa taas ng sa cake. Happy birthday, Jennela, Francine, from the BTS Dynamite. And of course, ang kanilang latest single, ang Dynamite. Ang de-design lang namin yan sa wall. Diba? So, cute. Yarn. So, magka-cutouts na ako. Eventually. Tapos na tayo dito sa mga chibi. Ayan, meron naman tayo dito is yung para sa mga cake toppers. Ayan. So, ayusin lang natin. A few minutes later.
A few inches later. Hello, mga katok! Ayan. So, officially, inaayos na namin. Ito yung pinaka-backdrop. So, since natapos na natin itong i-cut, katulad nung nakita yung video kanina, na-cutouts na natin. So, ito, nandito na yung sa cupcakes na ilatag na namin. So, i-design na namin to, diba? Dynamite! Yeah. So, guys, ito na yung cake niya, BTS-inspired, minimalist, ang kanyang BTS cake. So, isi-set up lang namin. Yun lang. Later. So, hello guys! Ayan, tapos na ang preparation namin dito sa backdrop at dun sa aming cake at saka dun sa mga handa. So, kahapon, nagprint kami ng mga t-shirt kasi ang team talaga namin is BTS. So, nag-effort kami na mag-print ng mga t-shirt. Ito, ito yung sa akin. Oh, bongga na! So, isusuot ko na muna siya ngayon. And, para ready to party na tayo. Ayan! Bongga na! Nasuot na agad. Taray! Si Jetty na magpe-prepare ng table. Bivideohan ko na lang siya. Ayan. Anong update sa'yo? Naka-BTS ka na din. Yeah! Push! Ninang Sheila. Come on! And si Ninang Sheila din. Naka-BTS na din. Gold. Premium. Premium membership. One eternity later. Open your eyes. NANI?! Happy birthday! Ay, 21. Happy ka. Ala, umiiyak na siya. Pwede ko lagay ito doon? Oo. Oh, dali, lapit ka. Pipicturean ka namin. Nag-ano na ng dating. Oh, kamusta? Ganda. Tingnan mo yung cake. Happy birthday! Love you. Ganda. Ay, syempre. For you. Naiyak ka? Naiyak ka pa. Naiyak ka pa, bebe. Naiyak pa siya. Naiyak pa siya, oh. Ayan, since ang init, nagtaas na tayo ng hair. Ayan. Oh, dali pipicturean kita dyan. Kasi medyo
makikita ang ano. Ayan, 1, 2, 3. 75 years later. So, hi everybody! Welcome to Jennela, Francine, or Amber's Party! So, ayan, kasama ko na ngayon yung birthday girl. Ayan. So, okay lang. Oh, i-introduce mo na sila sa birthday party mo. Hello po! Yan! Say hi to them, mga katok! So, ano, what can you say about your party? Good po. Sige, ano, sino ang pinaka-favorite mo dyan sa BTS? Sino? Di mo na ata kilala to. Nabuka hindi kilala. Si ano? Sino? Si Army, tsaka si Jungkook, tsaka si Ah. Jimin. Ayan. Eh, Diamond, you know I glow on. So let's go! Tabako? Hey, come on, Ellie, let's go! Hua! Hua! Oh, BTS din yan. Yeah. It starts tonight. Yeah. Dito kayo, Dara Best. Picture time. May karoon na sila ni Amber. Oh, kayo pala muna. Basta! Yan. Ano sabi mo kay Amber? Happy birthday, Amber. 2,000 years later. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ano ba dito? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ano wish mo? Yay! Palakpakan naman! Palakpakan mo dyan! Ay, yung meron pala yun. Ay, sparkling ano pala? Sparkling pala yan. Yay! Ano, Ling? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sige ba mo? Sige pa, malakas ay. Yay! Pag lahat to, lahat na natin nila. Saan galing ba? Saan? Eventually. A few moments later. So, ayun mga katok, nakapagpalit na tayo ng damit at nakauwi na tayo. At hindi ko na kayo naisama doon sa ganap, ibang ganap doon sa party ni Ambong. By the way, nagkaraoke lang din naman kami, tapos kumain, ayun, so nagsama-sama, nagbanding lang. And I just want to say sincerely, thank you to all of you. Ayan, pasensya na hindi ako masyado nakakapag-upload ng videos ng mga nakaraan. Kasi medyo tight ang schedule, tight ang schedule, tsaka sa pag-edit din guys, medyo mahirap talaga mag-edit ng videos if gusto natin na maganda yung mai-present sa inyo. Syempre, ayaw naman natin puro raw clips lang. Kailangan syempre may mga konting pasabog, diba? So, yun lang. And maraming salamat sa pagsama dito. And I hope na-enjoy nyo ang BTS team natin, no? Kasi ako na-enjoy ko ng sobra. So, thank you for tuning in here at jeeLet Talk. Please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi updated sa mga latest chika dito sa jeeLet Talk. Thank you guys! Bye mga katok! See you soon!